sa Indo kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit tiligan. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Hukaya't ng maningil na ang inang kalikasan. Libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan. Kaya't marumit, mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin nga ang narating ng agham. Nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan. Makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay tagkatutuboy, wala ng tirahan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome to the program. Mga tugang niya pong Aldownin Saturday. Petsa 21 na. Kan bulan mga tugang kan Hunyo. Summer solstice. Ini po ang aldaw na pinakahalaba sa bilog na taon. Mga 13 oras may kalibkib na minuto. Ano ang matiyan taon niyan pong aldaw? Start naman yan kan summer. Summer solstice. Mainit na paraya. Okay, anyway, dumampo sa mga babanta ko po si Mardela. Dahil iba, thank you sa pagantabay, sa paghalat. Siyempre, kay Balang Tapon sa kuyang sparring partner in flesh and blood. Father Momoy Brumeo. Father, good morning. Magkakalikasang umala. Yan, isang makalikasang umaga, Father. Lalo-lalo na nangunyan. Yan tabi, mga tugang ta mag-restore lamang kita ka mga pangyayari sa palibot. And then yun pong aldaw itataw ta po sa Indo ang samuya pong feature ngunyan pong pagkakataon na ini ang ano yan, Gawad Saka Awardee. Gawad Saka Awardee. Wow! Gawad Saka Awardee bilang outstanding farm family. Yan.
Kansaro baga, gigaw magkatang gawad Saka. Saka Awardee. Sa kunyan man ito sa youth sector. Yeah. Ayan. Ngunyan, farm. Sa farm kita. Farm family. Yes, oo. Mistado ni kang kadaklan, mga tugang. Ini pong si Sir Joe Obligasyon, sa pang-presidente kan Albay Farmers Agriculture Cooperative. And then, igusinda po sa tagsadiri kan Joros Farm, dyan po sa siyudad ni Ligao. Okay, so itry natin i-contact mga tugang si Si Joe. Manoy Joe. si Manoy Joe, dito makontakta. Garo out of brains na. Oh, iyo. Pero nagtugo na si ano yan, si Mrs. niya, si Ma'am Rose, Ma'am Rosini Obligasyon, iyo po ang sa tuyang pwede nga yung apudan mo. At ang Sayang better. Better Not akong bitter. Better, ha? Ayan, ayan, i-dial na natin. Mga tugang ito, nakaantaway naman po, naghalat na ito. Kadapod niya to, ha? Yan. Ayan. Alright. Sandali lang, ha? Ayan, nag-ring na. Ayan. Hello, Ma'am Rose. Good morning. Good morning po. Apa, Good ay, morning! matangani na mas maliwanag si Ma'am Rose na madangugta. And ang storya pong makakauron mga tugang, better half ni Engineer Joe Obligasyon. Yes, Si yes. Rose Obligasyon, kang Joros Farm, dyan po sa siyudad po ng Ligao. Dito. At naugba kita mga tugang na sa 50th Gawad Saka Award, parangal sa mga natatanging magsasaka at mangingisda, mga tugang, ini pong mag-agaw mo yung pamilya ninda ang napili kan Department of Agriculture na matawang po ng award bilang Outstanding Farm and Fisher Folk Family. So, national grand winner po sinda. Okay. Wow, wow. Good morning po, Ma'am Rose. Good morning po, sir. Good morning po, Father. Si Good morning! Si Marla Cruz po ini tabi, Ma'am Rose. And Good morning po. siguro nasa biyahe si Sir Juday ko na makontak. Iyo po. Nagtogo na si Ma'am Rose na lang ngaya apudan mo. Ready man nga ito magsimbag. Yes, yes. Kaya nga na pala, kaya pala Joe Rose, Joe, saka Rose. Rose, yeah. Jose and Rufini po ang coined name po ito. Iyan. Pero ano yan, bago ka ning duwa, harayo man ang propesyon sa linaog nindang ano yan, aspeto sa buhay na nagtaoning award sa inda nationally. At si Sir Joe, engineer. Engineer. Si Ma'am Rose, nurse. Oo. Iba man ang Sa akin po, profesyon, sa akin pero po, saro sila sa passion. Ha? Sa akin po, malapit naman po kasi nursing is caring. Ayan. Okay, kaya nga parang so ano ang ititrace natin ang journey nindong do bago mo nag-abot naman sa Gawad Saka Award, Mang Rose. Ano ang nag-inspire sa Indo na mag-venture sa agriculture, particularly organic farming? Yes. Una po sa lahat, maraming salamat po sa opportunity na binigay niyo po sa amin sa pag-imbita. Good morning po sa lahat ng inyong mga nakikinig o nanonood kung kayo po ay nasa social media ng FB. Naka-FB kita at saka sa YouTube dami, ma'am. Aba. Opo, good morning po sa lahat. And ako po kasi nag-start po ako ng 2012. Kasi po, may sa likod po ng bahay namin, if you can visit us, sa likod po lang ng bahay namin ang aming farm. Okay. And pag nakita niyo po yung farm, yung lupa namin, sayang man kung hindi namin i-cultivate o make use of it. Marami akong nakita na yumaman, kumita o maayos yung buhay because of agriculture. Yun, di ba may pera sa agrikultura? Yes, I don't have, wala po akong ang magulang ko hindi naman farmer. Although si Sir Joe, ang mama niya is a corn farmer. So, ako na-inspired and it was, na-challenge din ako kasi yung sa ibang bansa po, baga, mayayaman pag sinabi mong farmer, Yes. pagagayon ng house, pagagayon ng mga lunadan. At sabi ko, I wanted also to be a inspiration, an example for everyone na
maging papakita na yung through the agriculture, umayos naman yung buhay. Ayun. Ma'am Rose, paano kayo natuto at saan kayo natuto para sabi nga yan, masimulan yan po na ngayon ay maunlad ng farm ninyo? Big thanks po sa Department of Agriculture through Agricultural Training Institute. Sila po yung nagbigay ng way para po ako matuto. LSA pa lang yan. Kaya pala tuwang-tuwa si Ma'am, ni Director Parot. Si Ma'am Elsa. Si Ma'am Elsa. Opo. We are very proud of you. The product pala ka mo, ma'am. Yes po. Okay. So, kung natuto ka mo, ano pong next na nangyari? Kasi po, lahat po, ako naman po kasi kapag binibigyan ako ng opportunity ng government, I make use of it. And pag-share ko po ito. Yung knowledge na na-acquire ko, pag-share ko po sa komunidad, sa dakulo na tao. And ginawa po nila na training po, maraming training po ako magmula po ng 2012 hanggang po until now, nag-attend pa po ako ng trainings. And minsan nagiging resource speaker din po ako ng Department of Agriculture or ATI. With or without pay, it's okay. Kahit sino po yung mag-invite sa amin, okay lang. Parang legacy na niyo. Basta available po kami, okay lang. Basta for me, I wanted to share all the knowledge kasi hindi naman po kami forever nandito. So masasayang yung knowledge kapag hindi mo po siya na-share sa iba. Ayun, Pader, may question ka po kay Kaya pala, siguro sa experience ko man, Ma'am Rose, na Opo. ikabilang na Din po magtanim ng mga herbs. Both culinary and medicinal plants. Yes. Doon po kami nagsimula. Gumagawa po kami ng mga seedlings, binibenta po namin ito. And then, kalaki po ng pagbebenta, kasama na rin po yung educational knowledge, kung paano gagawin ito, gagamitin sa pagluluto o sa paggagamot. Yeah. Oo, di ba? Okay. Di maliban sa pagiging learning center for agriculture, alam ko nag-elevate kayo at na-accredit kayo ng TESDA bilang farm school. Farm school. Yes po. Ayun, kumusta ho ang journey niyo diyan sa farm schools, ma'am? Challenging din po, pero nakakatuwa po kasi hindi na po kami nagtatanim po, hindi lang po kami nagtatanim, but we are not just producing food, but now we are producing soon-to-be farmers. Yun, parang hindi lang sa lupa kayo nagtanim ngayon, pati na sa isip at damdamin ng bawat tao. At puso. Opo. May tatanim niya. Actually, we are inspiring people, especially both young and old. We're inspiring them to be like us. Kasi basta po, ang gusto namin makita nila, may pera po sa agrikultura. So, in short, parang hindi lang yan farm na lugar niyo, kundi institution na yan. Hindi lang farm, kundi talagang healing farm. Healing farm. Katapos, Tanim, yan. Umapaw. Umapaw. Umapaw na. Thank you po, Father. Napaka-overwhelming na Thank you po. Okay. Ano yan? Mga unang na-produce ninyo, ano ba yan? Tsaa?
Yung pong mga herbs po namin, meron Opo. din nag-ano po kami, nagpa-process po kami into, yung katulad po ng spearmint namin. We make it as spearmint tea. Tapos yung turmeric namin, we make it a turmeric tea with lemongrass. Okay. Lahat po ng mga produce namin o mga mga product po namin na pinrocess, galing lang po ito sa farm. Ayun, no, doon talaga, no. So ano na po mga na-process din daw? Ang product po namin ngayon, we have patchouli, and then we have spearmint tea. Meron po kami, pag nag-harvest po kami ng rosemary, ng rosemary, dinagay din po namin. Ganun din po yung Italian oregano. Lahat po ng kung ano po yung excess o for harvest na po sa farm, inaano po namin, pinaprocess po namin para mas madagdagan po yung value nung produce. Ayun. Ayun, magayon po ini. Actually, Ma'am Rose, magayon na mag-network kita. Opo. Yung Laudato Si Farm sa kaining Joro Farm. Katapos kinakaipuan ka, maghanap pa po kitang iba pa, mag-imbita kita iba pa mga organic pa. So dahil kinakaipuan Fairness. Kaya po, yung po pag-aaralan nyo po yung 4 na prinsipyo na yon, parang ano po siya, as a whole, nag-care po sa tao, sa pananim, sa kalikasan, tapos kasama dapat po patas po ang pakikipagtungo po. yes. Yun, no. Kaya pala marami ang nagsasabi na mahirap ang organic agriculture. It's laborious po. Laborious, pero ano? po, Labor intensive. Yes, labor intensive. Pero po, when you practice it, you will learn how to innovate, Yeah. paano ba ito gagawin. Pwede naman pong i-mechanize, you make use of machines. Pag medyo, sa una po, mahirap, pero as you go along with the organic farming, parang habit mo na po yun. Pag nasanay na. Nagagawa mo Yes. Kaya nga, sinabi ko, lifestyle lang ko siya. Opo, yes. Pero po, kung halimbawa, kung eventually you develop the passion kasi nakakatulong ka na, tapos kumikita ka pa, mas maganda po yun. Ayun. So it is also talaga proper to educate yourself before you venture into farming. Yes. Kaya nga, learning site, Oo. kaya tapos test. Kami naman po, nagsisilbi kami, sana po kami ay magsilbing inspirasyon sa karamihan po. Hindi lang po sa pagtatanim sa organikong pamamaraan, kundi bilang isang pamilya na maging magandang ehemplo po sa mga kababayan natin. Kasi we are working as a team. Ang yung family po, you have to work as a team. Mas lalo po pag nagkakaisa yung pamilya, buo, Yes. mas maganda po yung resulta, maganda po. Ito po yung namin. Sa organic farming naman po, tara na po, magtanim po tayo sa organikong pamamaraan. May pera po sa organic farming. Iyan. Ma'am, mayroon bang kanya-kanyang specialties na kayo sa family? Yes po, meron kaming iba't ibang task. Okay. Tapos Wow. lahat po kami, magmula po sa aming mga magulang hanggang sa mga anak namin, meron po kaming meron po kaming sweldo. Ayun. Kita mo niya. Hindi po siya, porque May kita na, sa ha? pamilya po, hindi po pwede na, Libre. porque po sa family business ito, hindi ka kikita dahil sasabihin mo, ay, kumakain ka naman, pinag-aaral kita. Hindi po yun. Ayun. Basta po, involved po yung mga anak namin. May sweldo po sila. May DTR man po sila, sir. Aba, yung magandang practice nga. Wow. Kasi that is how you will motivate your family members to join you in your business. Iyan, oo. Di malaking challenge din ito sa inyo, ma'am, na naging national awardee kayo. Pero malaking inspirasyon ito sa buong Albayano
na abutin niyang naabot po ninyo ngayon, ma'am? Opo. We prayed for this. Talagang nag-try po. Sinubukan talaga namin. Sabi ko, ito na yung sabi ko kay Lord, sabi ko, Ama, bahala ka na po. Alam niyo naman po yung sakripisyo namin, yung ginawa namin. With God's grace and blessings, nakuha naman po namin yung award. Marami pong salamat. Ayun. So in those trying times talaga, ma'am, you cling to God. Yes. Yes po. We have devotional prayers. KSP. Our family have devotional prayer every evening po. Ayun, no. Kailangan sama-sama talaga sa Dako sa ng KSP na Tawad saka kasi may mga criteria po kaya yan. Kaya Opo. pinakita rin namin yung mga graduates namin na may mga farm na ngayon. And we offer po kasi ng mentoring. Kami po Okay. nagme-mentor sa kanila kung ano yung pwede nilang gawin. O, yun po. Ayun, opo. Father? siguro mas maganda po kaya siguro talagang ituloy na natin. Alam po yung mga native po na mga pigs. Pero with the implementation of strict biosecurity. Yan, yung Para po hindi biosecurity talaga. para Yung hindi nga ni, papasok yung dapat mga- talaga makwento po yan. Yan po. Ang practice po kasi ni Joros Farm is integrated, diversified, organic farm. Ibig sabihin po, meron po kaming mga medicinal plants, meron din po kaming culinary plants. And then, mga herbs po, meron po kaming gulay, talong, mustasa, pechay, at meron din po kaming mga fruits. Besides po dyan, meron po kaming poultry, may goat, may goats po kami, meron din po kaming swine. Ayun, no. Di kumpleto na, no. Kulang Okay. na ng Peking duck. Peking duck, saka kuyan. Father, may rabbit po kami. Kaya lang po, pag po magpapasok po kasi ng isang bagay yun na bago po na teknolohiya sa farm, dapat po, meron pong in charge na isa. Yan po i-specialize niya, pag-aaralan niya, Yeah. hanggang po maging maayos po, kayang-kaya niya. Talagang Kulang po kasi kami ng tao, kaya hindi po namin na-post through na mamatay po yung mga namin. Ayun, di na taon dibigyan ng focus, Dapat talaga mo Yes yung, po. May Opo. focus. So talaga ito, mama, yung farming o yung agriculture, maliban doon sa ibang mga courses is really a continuing study. Yes po. Continue. Study, research. Opo. Tapos po yung knowledge mo dapat parati pong ina-update para Yeah. po nakaayon po sa pagbabago ng panahon. Yan, updated and practiced. Yes. Siguro magayon po talaga nakulong ka ng Meron pong market, Father. Mayroon marami na ngayon na aware. Yes, aware na kan. May Po ba yung Organic Agriculture Production NC2? Ano po ba yung matututunan niyo? Kami naman po mga matatagal na organic farming practitioners. Marami po kayong matututunan sa amin. And marami pong salamat. I hope magkita po kami personally, makapag-usap po kami ni Father at saka ikaw din po, Sir Mario. Yes po. Papasyal kami ni Father pag Yes po. No. Yes Opo. po. Ano yan? Pag schooling ba diyan sa inyo? Ano ba yan? Live in or ano yan? Anong style? Stay out po. Stay out. 29 days po kasi yung Organic Agriculture Production NC2. O yun. Pero talagang paglabas mo diyan, hindi ka na to rumble.
Kasi po, ano po yan, mayroong 4 na core, 2 elective. Ang pinag-aaralan po yung produce organic vegetable, produce organic concoction and extract, produce organic fertilizer, tapos raise organic chicken, raise organic hogs, and raise organic small ruminants, which is the goat. Ay, ang dami pala. Yeah. Nung paglabas mo dyan. Magulo pa lang ng courses, tamang Opo. Okay, Ma'am Rose, marami pong salamat sa inyong pagpa-unlock sa aming imbitasyon in a Opo. very short period lang. Pero talagang pina-unlock niyo kami, makasama kayo. Sayang na hindi natin Maraming nakasama si Sergio, ano? Sa susunod po, baka si Sergio naman po ang makausap niya. Maraming Yes, po po. salamat sa imbitasyon, Father, Sir Amayo. Maraming salamat. Thank you po, ma'am, and hope to see you soon. Thank you po. Thank you very much. Yes! God bless you po. God bless you. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Oras sa Pilipinas, 5 minutos pasado alas 10. Tinawan linaw kang Korte Suprema na pwedeng kumpiskaron o i-garnish ang sweldo kang mga opisyal kang gobyerno tangani mabayadanan sa indang utang basado sa leyes. Sa desisyon na sinurat ni Associate Justice Samuel Aguirlan, sinabi kang 3rd Division kang Korte na bako exempted na garnishment ang sweldo kang mga pampublikong opisyal araw kang kaso ni Attorney Fred Bagbajen. Yan na pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network. Garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mare, pabili nga ng sibuyas. Ipagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayun, nagtatayo siya barong-barong sa ilalim ng tore. Ano? Mare, mapanganib sa tore. Tama ka dyan ate, maaaring magdulot ng panganib sa buhay at perwisyo sa komunidad ang pagtayo ng bahay o anumang struktura sa ilalim ng tore o linya ng kuryente. Naku, pupunta ko muna ang kumpare mo para mapagsabihan at maitigil ang ginagawa niya. Kapag nakakita ng ganitong gawain, report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot para sa kauswag. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa and salamatong kay Ma'am Rose at saka kay Sir Joros, kay Sir Joe, obligasyon kang Joros Farm. Yan. Okay, di ngunyan po na pagkaaga, yaon po ang samuya pong amigo, ang samuyang consultant sa Laudato Si Farm. Ang sa kuyang, ano yan, anong apod ko ini? Kokusap Guru. Ang samuya pong agriculture consultant, si Sir Edwin Ribangcos Tavi. Ayan, Sir Edwin, welcome to the show. Welcome! Good morning, Sir Mar. Good morning, Parer. Long time no seeing. Natsamban kung niya si Paidig di. Bibir kita kan panliorag na inomo ni Sir Mar. Kulang tabang yan sa kuya na ano sa mong gout. In gout we trust. In gout we trust. Berti ang epekto sa kuya kaya na ano yan, na kokusap juice. In other words, tuba. Hanapon kaya ni Sir Marlon Longgabila, White Horse. White Horse. Okay, Sir Edwin, kumusta po tabi ang lakaw-lakaw ta? Insalamaton dyan sa ano, sa padagos ng pagpropagar kayo na ano yan, natural drink na daing halong kemikal, kundi so hali sa na mismo sa pon kanyog. Opo, Sir Mar. Ini po, data ni Pig pupunduan, maski paluway-luway, aram ko, ining produktong ini, maabot ang panahon, ini ang sa tuyang tatangkilikon, aram tamang baga ang nyog. Yes. Milagro ang tubig makasakat. Nagbubulos ang produkto, maka ng ibang gigibuhon, diretso na pwede nang i-process. Kauno na. Ayan, food talaga. Food talaga. Bako sa na inumun, kundi talagang food. Food, no. Ayan, okay. Saka bako sa ng food, bulong. So, yan. Kung ikaw pala na food for the gods, ikaw nga na food for the gout. Ayos yan basta ako. Actually, ang pinaka-update ko kayo ni may saro ako nakauron, Sir Mar, na eksperto man sa medisina. Sabi niya, nahiling niya sa mga advocates tabaga, ini pa lang talagang sugar na pigigibutang hali sa kokusap. Sabi niya, chemical free, yun ang iaid ang i-propagate nindo yun ang pigre-recommend mo sa mga may cancer patient. Ayun, no? Kaya pala nagdakul ang demand kayan sa Manila. Yes, Sir Mar, talaga. Aram taman baga, sabi niya nga ni, siya mismo nagsabi, aram ko man ngayon na ang paggibok di asukar sa nyug, sa tuba, manipig ka kaag na ibang chemical, unlike kan sa sugar cane. So talagang sabi ko yun, tapi gagatungan man sana. Tani pa maray talaga yung sweetin na sarap pa sa pagpusad kan tuba. Taan tuba ba ka? Pero may napig Haloy mo pa, naging granules yan na puso coconut sugar. Yes. Yes. Di ba? Yung parang Kaya simple mo sa ng proseso.
Iyo. Pag dahil mo siya, Sir Mari, pasteurize, dahil mo siya gatungan, dahil mo siya lulutuon, pabayaan mo lang siya dyan. Produkto manggiraray. Yan yung number one na suka. Yan, suka na naman. The best na suka yan. Tapos pag pinirment mo pa yan, tapos sinagi mo pa sa sarong proseso, magiging dabis-dabis ba na kunyak. Nya. Yes. Lambanog. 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 Coco lambanog. Actually, po. Ano pong update tabi ka to, Sir Edwin? Actually, Sir Mar, yun actually sa luwas kang Iwabeso may composting facility ba ang daraga. Iyon sa kuyang mamanage mo niyan. Itong panahon na yaong kita sa pag-share sa Iwabeso, yung nga ang sabi ko kay Sir Baki sa tuyang partner man duman na amigo. Doon ang tayo ni tas ibang nakalusot pa siring sa landfill. Sayang, Sir Mar, matatauban lang siya. Aloy pati yan dahil naman pwedeng i-harvest landfill. Sabi ko, gibuon ta talaga yan kay abono. Biofertilizer. Opo, aminado man po ang sektor kang sa environment, lalo sa mga sa Menro office, na dahil ta napiperfect ang pig-apod na segregation. So, nakakalusot sa landfill. Sayang ini. Yun yung pigsasabi ni Father, yun yung pigpukumpanya ta na actually, tigahanap ko nga ni sa mga merkado kung hay napapaduman sa mga hasang. Iyo. Oo. Ang mga produktong sira, ari sa dagat, iyo po yan ang pinakamagayon na abono. Okay. Ang mga pulgana kan? Amino acid siya. Yan, amino acid. Yan, Sir Mar. So ako, tried ko talaga yan duman sa sakuyang dragon fruit, sa mga mangga, sa mga citruses. Hanapon tayo yan. Haluan tama sa nakimulasis. Yan, oo. Saka, kung bako man molasses, pwede man bagay itong suka, kanyog. Yes. Katapos iyan ang mga hasa, mga patingani po ito. Sources, ali sa waste. Kaya ilang mo si Redwin man yan, ang naging practice na kan every household is yung basura na hindi, ito sa gobyerno. Yan, true. Diba? E dapat supposed to be, dapat, itaw sa gobyerno. So talagang dito nakaipuhan. May pera sa basura. May pera. The best. Yeah. Yung yan ang makangalason. Tapos sa ibang, yung mga mayaman. Queensland, araw din ka yan. Daron mo duman sa mga plastic mo. Agaro ATM. Tapos pag gano'n, kinintada duman. May makulang kwintada. Bahala ka kung kwaon mo o itaw mo na lang sa charity. Araw kaya ng mga practice ninda. Zero waste. Zero waste. Bako sa ng zero waste, katapos itong mga waste nito, ay nagwara-wara ng signal ta. Sabi ni ayos ta kang mga basura. I mean ka mga fertilizer na pigibo nindo diyan po sa daraga. Actually, kaso sa rong aldaw, nagbisita sa ko so mga taga Department of Agriculture. Nagpupuon sila magkanda kang research itong sa BSF. Naghagad duman sa ko kan so pigbuhian ko na wild na black soldier fly. Pigbuhian ko lang duman sa basurahan. Duman sana. Duman ka. Dahil mo na kinulong. Kinulong ta ko lang pakita facility. So duman nagpo-propagate lang at least may nabubuhay. Kung may mga ipon na under maganda kay startup BSF, available duman ang mga laro. May naman magpasiring sa araw. Actually dahil man sa Sirmar na bako man siya peste. Aliputo nun ang life cycle pag naging fly na siya. So, may pag-aadal ang Department of Agriculture ngunyan, pag-conduct nindan research, ali duman sa ko, kaso sarong aldaw, nagkuha ka itong mga start-up ninda kang larvae. Matindi pala yung black soldier pala. Ano? Yan pala sa ano man ang mga soldier na yan, hindi naman ilaban sa Iran. Pwede pa siyang maging feeds. Yung pwede sa manok. Sa manok. Pwede sa orig. Sa orig, sa gabos na mga pwede siyang
pambahog. Ano yan? Best source of protein? Nalangkaw da ang protein. Pinalangkaw sa gabos na pwede. Ano yan ang big babaw? Pigigibon nindang finger food, sular, pigluluto, pagkaon. Pigluto? Pero so pigbabahog man ninda, edible. Fruits, mga, tapos so culture system ninda, edible type. Ayun, hindi yung decompose. Hindi yung mga waste. Oho. So raw foods ang pigdakan, mga vegetable, mga fruits. Talangkaw kasi ang protein kang BSF. So pigsusundan ko man itong research ninda. But siguro kung magibuan ning date na pon lungo niyan kan LGU, mabugta ka ko duman kay sadit sa nang lugar, ma-culture kami kan black soldier. Ayun, black soldier fly. Sunodon miso standard kang practices kang black soldier. Dapat talaga ang mga lokal na gobyerno ngunyan tawanin focus ang agriculture. No doubt, i-challenge na po yun. Tayo naman sana po baga kitang pig sasabi sutupad. Iga po kita kan ayuda. Iga po kita kan support peace. Hindi po Pagayon yan Sir Mar email sa sarong programa kang kabuhayan o kaya sa food production. Ining programa kang tupad, mga arugay ni mga kan duli. Sinda ang kumbaga, sinda lugod turuan ta sinda na magsunod kay ning mga pang sinasabi tang pangkalikasan. Pwede ba ganito tayo na gibong ni programa? Pangkalikasan sa kapangkabi. Maski sarong daon, sa lapig surug-surugan pang sige doon. Pwede ba i-channel ta na kaya? Tupad, pakalinig magtanong. Tupad, maggibo ng fertilizer. Siguro, mag-suggest kita na gibuan yan kay magayon na best practices. Ano talaga dapat? Ang output. Ano daw, pulan mo muna sa sarong barangay. Daw, magtubad kung pwede dyan sino. Hiling tama ng God. Ano ang labor force na pigtataong objective kaya ng mga tupad na ni? Dapat, bakusan na susarong dahon ng pigsururugan. Magibo kita lang community project na may output. Yes. Katapos, so, mga basura o kung ano man. I-contact nyo sa boses ka ng kapalibutan nga ning sa mga best practices. Iyo, magayon yan pa. Anyway, ang pinakamagayon kanita, mga mahiguso nun ni Pahita, naka-payroll baga. May ano sinda, may reward. 10 days, di ba? 10 days. 10 days, may reward. So, ang kinakaipan sa nag-iyon, direction. May kumbaga may purma. May guwaning band leader. Siguro, gibuan tang mechanics, ano ako dyan. Gibuan mo labing programa, katapos isubmit mo ki kapitan, ki mayor. May kuya naman. Mahanap ako sa lugar na may igwa lamang maski 2-3 na nyog, bugtakan taki tuba production duman sa site. Tuba production, katapos ining BSF. Habang naghalat-halat sila sa So, ngunyan, Sir Mar, ang kwata sa basura, kami sa daraga, continuous. Nagsasabi ko nga sa inda sa buong daraga, sa mga constituent ta, maski gurano kadakul na nabubulok, darahon duman sa site, kaya ming tanggapon. Ano daw kung, halimbawa, may magkolekta kan sa mga barangay, kaya tapos duman ka sa, halimbawa duman sa mayon, ni Baki, duman tayo pag-process ang kuya, ining ang gobyerno, ang BSWM, igwang pigtatao, itong composting machine. And then, so mga farmers man, ang aram ko, duman sa Republic Act na 10068,
na nakaproduce na talaga ki organic na produkto, obligado po ang sarong LGU na magbugta kipig apod na trading post. Duman sa market iyan na separado sa mga conventional system na pagbenta kin mga gulay. Actually, subsidized pa ito kang gobyerno sa lugar, pwedeng bugtakan ki site at dukan, basta igualang kiluti. Nakabugtak po yan sa batas na per LGU. Garo bagsakan? Gari bagsakan kin mga organic na produkto. So, pwede yan ilabi sa sanggunian na tawanan ki lugar talaga ta. Maski nga ni dahil pa napapractice ki organic, yung pigsasabi ko, ang lagbong. So, ano baga pa so, ano yun islang, mga pagkakan lagbong. Organic ang tama, man kanya nag-spray, na nababalot iyang ki, ano kang sistema kang tinanom. Yan na puso ki batag. Yan na... Itong sukay mo kang... Malunggay. Opo, so, yan ang malunggay. Nakasiparado iyan sa merkado, they are organic in nature. Malo na ba ang kalunggay? Oo. Tanganing, maramang kitaw na igwa talagang pigtitindang organic sa sarong banwaan. Para di ba ko salak-salak talagang mailing mo na, yun, organic yun eh. Tapos so, mga kanyang kalunggay. Pero 06. Dual. So, pag araw ka, dapat mas dakol ang biyahe kang organic or kaya itong mga bio pasiring duman sa facility. Ang nangyari, minsan baliktad, mas diit so biyahe kang sa bio, mas dakol so pasiring sa landfill. Nasamantalang sa wax, ang analysis, approve po yan ng DENR, ngayon sa 10, tulo dyan, residual. 7 dapat pasiring sa bayo, tamas dakol sa bayo. Ang problema garo si sarabay. Yan, nagsaramok, sinalabay na pasuring sa landfill. Puro sa landfill. Kasabay pati so mga nabubulok. Yan, kaya pag namarong na kaya sa basura pag hinaralo, Sir Mar, hinaralo sa karton, so aliba so hasang, kaya so nalalapa. Pag iling na kansaron sako, residual na iyan, kasabay na duman sa mga plastic. Iyan. Tsaka dapat na yung sigurong i-review din ang sistema kang koleksyon. Pinaka the best. At saka yung dapat may separadong bihikulo na naghahakot ka na bubulok-buda kay itong suwadaw. Saka may mga aldaw. Ngayon, nag-segregate sa pamilya. Yan, saro yan. Kinapot man nga ni. Pero pag kwata kang dump truck, naralo mong giraray. Tapos. Tapos na. Tapos di na na dumaan. O di, tapos na. So, kaya yan ang pinaka-the best talaga na kung doonan ay ning pag-segregate pa lang sa household, ma-internalize. Sa household, sa kada barangay, katapos sa mga merkado. Dakulong kitang mariretrieve na resources. O yung paano baga, ang obligasyon man nga ni talaga kutakan LG na kuliktahon, yung sa saod. Na nagbabarangay dang ki kunyan. Ki garbage fee. Yes. So mga sa arong-arong dahil. Katapos, so sa saod talaga, may pagkulikta sa... Ayan, okay. Siguro, magayon po, mangyayari. Tay mo. Doon ang tayo nita. Kung kaipuan mo ni skill ko, ako yaon lang nakatambay lang duman sa sarong site. Kung anong magigibo ko, volunteer, ma-overtime kita para mapakaraini. Inuton ta ang basura, sabi ko ta. Bako man yang gabos basura, bako man yang gabos pantapon. Iyo. Mapapano ang landfill. Iyo baga. Mauubusan kitang agricultural land kung sige na sa landfill. Isang kakakalot. Baka 100 years die, at sabi kang dinar, bago mabalikan. Yagun mo iya. Dahin ko niya, dahin investment ang pangyari. Since kung mo siya na si Mayor dyan sa Daraga, tutukan mo daw. Bagtara ba?
so decree baga so legislation Opo. mga ning sanggunian magpaparki ordinansa ordinansa katapos Sa landfill siguro nagagastusan more than million ang bulan. Ang sarong taon ang iba abot ng 11 million, may 13 million, may pinakamaba garo 9 million. Ang malanit baga. Sa basura lang. Siguro kami sa Daraga, aram ko kadto ang record, minaabot nga ni kuminsan 2 milyon ang sarong bulan. Yung ginunon mo. Ni times 12 mo di. Rimati na. Pwede na pambakal bagayang ki bagas. Yes. Gambang suporta lamang sa bulong. Suporta sa bulong. Nakulong sa nang kunyang kita. So, error lang kaya, kumbaga, neglected talaga so pigsasabit ang segregation, recovery, reuse. Actually, nga raon naman May solar power na duman, may solar farm na. Wow. Hala ba ako na solar farm na sa may gilid kang diki? Ano daw, one of this pasiranta? Pasiranta niyo si Congressman Mix Villapuerte. May ano na duman na. May solar power na. Ayan. Okay. Ang futuro talaga kan sa tiyak kang kwenta, RE, Renewable Energy. Correct. Kaya tapos yun yung RE, Renewable. Daw kung tada ni si kunya. Ang pigsabi ka na ni San Ramon, San Agustin. San Agustin sa Bula. Sa San Agustin. Oo. Halos 12 ka van per hectare Ano? ang mga farmer para may Kunya yung tada ni. electrically scatter ang tubig sa kanilang mga Ano si kumahan. Pag ito Connect kita dyan. Tangani na. Pasyaran tayo ni Paner? sa kanilang mga binabayan para sa pagpump ng tubig sa kanilang mga kumahan at pag ito Pati mga umahanda, pigpandar ka ni. Magayo. Very good. Sige pa tabi. Pasyaran nila ni Pader. Pag ako nakatakas. Tapos pasiran taman ang Daraga pag nakakuha na sinda, naka-in-place na sinda. Yes, Tapos pasiran taman ang Daraga, i-prepare mo na sa mga kung ano mga steps kata sa mga project proposals. Ito man barangay, purubaran mo na. Katapos tangan na one town at a time. Yeah. One barangay at a time. Pag yan may nailing na maarog na lang yan? Kunya, maarog na sila yan. Kasi suba ko nga na bagay itong Joros Farm, one family at a time. Yan. Opo. Kunan ko sa barangay ko, kausap ko si Kapitan. Sa barangay mo, katapos, magayon po siguro yun, one family at a time, one barangay at a time, one town at a time. Yan. Opo. Okay. Sir Edwin, salamato na Maria sa pagpasyar at saka sa pagdilig. Ayan, okay, Father. Siguro, it's time for us to, Yeah, salamat po, kagurangan. Pagdabagan tabay hanggang sa Sabado po sa ropang edisyon ng programang Boses kang Kapalibutan. Sa pangarap po ni Junapolis Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kami po ang sidaw mga lingkod, Padre Momoy, si Sir Edwin, nakasabay ta kasabago, si Ma'am Rose, obligasyon kang Joros Farm, naging bisita ta. Sagrari, ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Yes! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan.
covered and Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay.